Karagdagang puwersa mula sa iba't ibang rehiyon tumutulong na rin sa contact tracing sa Bontoc Mountain Province kung saan nakapagtala ng kaso ng COVID-19 UK variant. Silipin sa report. Free mass testing ang isa sa mga naging hakbang ng national government katuwa ang Municipal Government of Bontoc Mountain Province para makontrol ang kaso ng UK variant COVID-19 sa munisipalidad ng Bontoc. Una nang nagsagawa ng mass testing sa mga barangay ng Samuki at Tokokan, 2 sa 5 barangay na kabilang sa isinailalim sa lockdown. May mga reported na pong mga violations and this is what we're also trying to address and to look at. That is why we continue to appeal to our committee members na makiko-operate po sana. Nagpadala na rin ng puwersa para sa contact tracing sa Bontoc Mountain Province ang mga karatig rehiyon kabilang Center for Health Development Region 1. So nagpadala po tayo ng ating team po sa DOH CAR po. Composed po yan ng 10 po na nurses natin under the Nurses Deployment Program po sa Provincial DOH Office ng La Union at dalawang drivers po. Gusto po natin na yung contact tracing po ay mas mapabilis, mas mapadali po para hindi na po kumalat pa po yung hawaan ng COVID-19 doon po sa Bontoc. Gayon din ang Center for Health Development Region 2. Pangunahing layunin ng augmentation force ang agarang pagtukoy sa mga direct contact na mga nagpositibo sa UK variant. Bali, tutulungan po nila ang CHD CAR sa pag-track po sa mga primary, secondary, and tertiary contacts po ng mga nag-positive. Bukod sa CHD Region 1 at Region 2, nagpadala rin ng karagdagang pwersa ang CHD Region 3. Ang pagpapadala ng response team sa Bontoc Mountain Province ay alinsunod na rin umano sa direktiba ng DOH Central Office. 5 araw na mananatili sa lugar ang response team pero depende pa rin daw ito sa request ng Bontoc LGU at sa extent ng hawaan ng sakit sa lugar. Sumailalim sa swab test at negative ang resulta ng mga ipinadalang response team sa Bontoc Mountain Province. Sasailalim muli sila sa swab test at isolation kapag bumalik na sila sa kani-kanilang rehiyon. Joan Punsoy, Balita Amyanan.